Good morning mga parekoy, for today's video nagyaya mag-jogging si Mrs. sa Clark Freeport Zone. Ang maganda dito sa Clark mga parekoy, ang luwag ng parade ground hindi ka mabibitin sa kakatakbo mga parekoy. At kahit umuulan pag gusto ni Mrs. hindi tayo pwede humindi mga parekoy. Alam naman natin mga parekoy si Mrs. pa rin ang masusunod, marami pa rin nag-jogging, kahit umuulan, at in fairness, kahit may bagyo mga parekoy nandyan pa rin ang mga nalilinis ng mga siyor, nagga-grass cutter, at nagwawalis ng mga kalat na dahon mga parekoy. Ganyan dito sa Clark mga parekoy sobrang linis, kung mapadpad kayo sa Clark mga parekoy, maraming pwedeng puntahan dito mga parekoy, gaya ng Nayong Pilipino, kung trip nyo mag-swimming suggest tier 1 nyo ang Aqua Planet mga parekoy. Kung kasama niyo mga bata mga parekoy tier 1 nyo ang Clark Safari Zoo, sigurado mag-enjoy sila dito. Kung trip nyo naman ang nature nandyan ang gazebo or tinatawag na Little Baguio, ilan lamang yan na pwede nyo puntahan dito sa Clark mga parekoy. Sobrang advantage pag malapit ka sa Clark mga parekoy, nandyan ang Clark Airport hindi muna kailangan pang magpunta sa Manila para sumakay ng eroplano. Kung gusto mo naman masasarap na pagkain, Kapampangan Foods, nandyan lang sa tabi-tabi. Kung Korean foods naman ang trip mo nandyan lang din sa Friendship Highway mga parekoy. Kung gusto mong mag-golf nandyan ang Mimosa. Kung gusto mo naman manood ng karera ng mga motor or sasakyan nandyan ang Speedway. Ngayon naman mahilig ka sa kape sobrang dami ng kapehan dito mga parekoy like Starbucks, and so many more nandyan lang sila sa tabi-tabi. And kung gusto mo mag-shopping nandyan ang SM Clark. Dito nga pala sa Clark mga parekoy, no entrance fee. Ano pa ba ang pwede gawin sa parade ground? Karamihan sa nagpupunta dito mga parekoy family bonding, dito sila nagpipiknik kung hindi ako nagkakamali. Pwede magstay dito hanggang alas 11 ng gabi mga parekoy, sa parade ground. At kung gusto nyo masilayan ang history ng Clark mayroon din silang museum nandyan lang sa tabi ng parade ground mga parekoy. 200 piso ang entrance fee kada katao. At isa pa pala pag nagpunta ka dito sa Clark mga parekoy, maging awareness sa traffic rules mga parekoy. Mahigpit sila sa batas trapiko dito, huwag tayo magbiting the red light, at pinasusunod nila ang first stop and go.